mga kaspero. Time check natin na mag-11 na ng gabi. At magna-night dive tayo ngayon. Dahil medyo matumal yung pahuli natin sa araw. Dahil sa mabibilis yung mga hinahabol natin na tamban. Kaya wala tayong nahuling pelagic. At ngayong gabi, maghahan tayo ng mga maliliit lang na isda. Para meron tayong pandagdag sa ating kita kinabukasan. Alright, kasama ko sila Mr. Dodoy, nandun na baba. Si Master X nagkukumpuni ng kanyang kapay. Ayan o, nasira. Mr. Danny, ito sa unahan. Ayan. Ang dala namin styro, ito lang. Okay, let's go mga kaspero. Baka natin bukas kung ano yung mga mahuhuli natin. Pagbaba ko sa bangka mga kaspero, meron agad tayong nakita na isang matan kung tawagin dito sa amin, at ewan ko sa ibang lugar kung anong tawag nila dito, kaya comment lang mga kaspero. Hindi natin pinana yun, gawa ng maliit pa, at yun meron pa sanang lipstickan, hindi ko rin panana. At yun, lumangoy tayo palaot para maghanap ng matatarget natin. At meron agad akong nakita dito sa pangalawang sisid natin, dito sa may maliit lang na bato na kulay pula. Ayun, napaka-espesyal na isda. Yung unang buenamano natin, ayun, sapul, namaan. Isa pala itong lapu-lapu o lunar tail grouper. Ayos ang buenamano, mamahalin agad. Sana tuloy-tuloy na yung mga huli natin mga kaspero para makarami tayo ngayong gabi. At pangalawang sisid ko nga, merong nagpakita na naman na isang goatfish or timbungan. Ayun, sapul. Good size na rin ito. Pag nakapana ka nito ng 4 na piraso o 5 piraso, 1 kilo na. Tag 280 rin yung kilo ng isdang ito. At meron tayong napansin dito na isang mahaba at walwalo pala ito, or sea snake. Hindi naman yan hanggat hindi natin sinasaktan. Nayan ko lang, at meron akong nakita na isang sulig o dalagang bukid kung hindi natin pinana, gawa ng maliit pa. At pagsisid kong muli, eto yung malaking dalagang bukid, kaya hinabol ko na at pinana. Ayun, nakatalikod. Buti na lang tinamaan. Pagka-secured ko ng pinana natin na isang dalagang bukid, merong nagpakita na naman na isang malaking timbungan. Ayun, medyo may kakulitan, ngunit tinamaan pa rin. Ayun, tinamaan sa likod. Malaki na itong goldfish na ito. At pagsisid ko ulit, meron na naman nagpakita na isang snapper. Ayun, mabilis nga lang, buti bumalik, at ayun, tinira na agad natin. Tinamaan naman. Ayan, isang baliagos. Muntik ng na bullseye. Medyo napababa yung tama, pero good holding shot. At hanap ulit tayo, at ito, timbungan at isang dalagang bukid. Kaso lang, maliit yung dalagang bukid, kaya mas pinili natin itong goatfish or timbungan. Gitnang gitna yung pagkakatama. At pagsisid ko muli, medyo natangay tayo dito sa laot, at ito na pala yung lugar ng mga kanuping o mga emperor fish. At eto, nakadagdag ulit tayo. Sana magtuloy-tuloy pa ito para makarami tayo ngayong gabi. Bali, ito nga pala mga kaspero yung unang night dive natin sa 2025. At pagkailaw ko sa unahan, ito yung napakatabang isda.
isang aratan or sweet lips. Ayun, gitik oh, tinamaan sa ulo. Grabe yung taba ng isda na ito, sarap isigang. Bali, pagsisid ko muli, nakakita ako dito ng isang barakuda at ayun, tinamaan pa rin natin. Tagos, kaya walang kawala. Dagdag sa mga huli natin. Ayos yung mga huli natin ngayong gabi mga kaspero, halos magagandang klaseng isda at medyo mahal yung presyo. Hindi katulad ng mga unicorn fish, mas mababa yung price nun. Kumbaga dito sa ating mga pinapana na mga emperor, o ayan, nakadagdag ulit tayo ng emperor. 280 ang kilo nito, kaya sold na. Nakarami na tayo. Dahil medyo matagal-tagal pa tayo bago umuwi, kaya hanap pa rin tayo. At ito, yung mailap na isda, yung midnight snapper, nahuli natin. Malaki ito, mag-1 kilo na, may 1 kilo. At alam nyo ba, yung isda na ito mga kaspero sobrang taba. Pag sinabawan natin, tapos yung sabaw, parang sabaw ng baka pag na tuyo. At ayun, kanoping ulit yung pinana natin. At ito pa, kanoping ulit o emperor, sunod-sunod na. Ito yung kagandahan dito sa amin pag medyo maagos. Labasan talaga yung magagandang klaseng isda. Ngunit medyo may kalaliman lang ng kaunti dahil nasa 18 to 20 meters itong mga isda na pinapana natin ngayong gabi. Kahit malamig yung tubig, tuloy pa rin tayo sa pamamana dahil naka-double na yung suot natin na wetsuit. At ayun, isang malaking dalagang bukid ulit, lechon. Hanap ulit tayo. Aba, eto, buti maliwanag yung flashlight natin at napansin agad natin. Nag-camouflage pala siya. Ginaya niya yung kulay ng buhangin, kaya hindi siya mahalata. Ngunit malakas yung ilaw natin, mahalata agad talaga siya mga kaspero. Ayan, isang malaking cuttlefish or bagulan. Laki, umabot ito ng mga 4 na kilo. At nung na-secured na yung bagulan natin, naghanap pa rin tayo at ito yung nagpakita. Isang emperor fish ulit. Kaya ayun, sa pulsahasang. Ito, ano kaya yung papakita? Ayun, ibang klase na naman. Isang malapad na isda, o mas kilalang sa maral. Rabbit fish. Malaki na ito, kulang-kulang 1 kilo. Bali yung kilo nasa maral dito sa amin mga kaspero is 280 din. At ito pa, isang emperor fish ulit or canoping. Bali agos kung tawagin dito sa amin. Ayun, bullseye. Itong ulit, isang kanoping. Patay kang kanoping ka. Sunod-sunod. Malalaki rin itong mga kanoping na ito mga kaspero. Halos makapana ka nito ng mga 3 piraso. Mahigit 1 kilo na. At ito pa oh. Ito yung kagandahan pag malalim yung sinisisid. Pipili ka lang kung ano yung magandang klase na isda. At buti nasa kondisyon yung katawan natin at nakasisid tayo dito sa medyo malalim na part. At ito pa yung last na isdang huhulihin natin, isang barakuda ulit. Ayun yung lalim ng sinisid natin.
around 18 meters. At ito lahat yung mga nahuli natin mga kaspero. Nakarami tayo at halos magagandang klase isda yung mga nahuli natin. Dahil mag-uumaga na rin, mag-alas 5 na ng umaga, kaya nagdesisyon na kami na umuwi para magbenta mga kaspero. At hindi nga inabutan ng 2 oras, naubos agad yung mga isda. Kaya ayun, bali 4 kami at nagparty kami bawat isa sa amin ng 2,075 mga kaspero. At hanggang dito lang ang ating video mga kaspero. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Sana patuloy po kayong mag-subscribe at i-share itong video natin para laging updated sa ating mga latest video. Shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat.